Mahal kong kaibigan, habang ako'y nakaupo sa aming silid-aralan, nakatingin ako sa babaeng nasa aking harapan. Siya ay walang iba kundi ang aking matalik na kaibigan. Pinagmamasdan ko ang kanyang mahabang buhok at hinihiling kong akin na lang siya. Pero wala siyang gusto sa akin at alam ko yun. Pagkatapos ng klase, lumapit siya sa akin at tumiram ng mga aralin dahil hindi siya nakapasok kahapon. Binigay ko yun sa kanya at sabi niya, salamat, at nalikan niya ako sa pisngi. Gusto kong sabihin sa kanya, gusto kong malaman niya na ayoko matili kami bilang magkaibigan. Mahal ko siya, pero di ko masabi at di ko alam kung ano ang dahilan. Junior year, nagring ang telepono. Sa kabilang linya ay walang iba kundi ang aking matalik na kaibigan. Umiiyak siya dahil sinaktan siya ng kanyang minamahal. Gusto niyang puntahan ko siya dahil ayaw niya mapag-isa. Kaya nagpunta ako. Habang nakaupo ako sa kanilang sofa, nakatingin ako sa kanyang mga mata at hiniling kong akin na lang siya. Pagkalipas ng 2 oras, isang pelikula ni Drew Barrymore, 3 supot ng chichirya, nagpasya na siyang matulog. Tumingin siya sa akin at sabi niya, salamat, at nalikan niya ako sa pisngi. Gusto kong sabihin sa kanya, gusto kong malaman niya na ayoko matili kami bilang magkaibigan. Mahal ko siya, pero di ko masabi at di ko alam kung ano ang dahilan. Senior year, araw bago sumapit ang prom. Sumapit siya sa akin. May sakit ang kasama ko. Sabi niya, di siya makakapunta. Wala naman akong kasama at nung second year kami, nangako kami kung isa man sa amin ang walang kasama, ay pupunta kaming magkasama bilang magkaibigan. Nang gabing iyon, pagkatapos ng sayawan, hatid ko siya sa kanilang bahay. Nakatingin ako sa kanya at ngumiti siya sa akin. Gusto kong maging akin na lang siya, pero wala siyang gusto sa akin at alam ko yun. At sabi niya, napakasaya ng gabing ito, salamat. At nalikan niya ako sa pisngi. Gusto kong sabihin sa kanya, gusto kong malaman niya na ayoko matili kami bilang magkaibigan. Mahal ko siya, pero di ko masabi at di ko alam kung ano ang dahilan. Naglipas ang mga araw, linggo, at buwan. At ngayon araw na ng aming pagkatapos, pinapanood ko siya sa entablado habang tinatanggap niya ang kanyang diploma. Napakaganda niya. Gusto kong maging akin lang siya, pero wala siyang gusto sa akin at alam ko yun. Bago mag-uwian, lumapit siya sa akin, suot ang kanyang toga at umiiyak. Yumakap siya sa akin at sabi, ikaw ang best friend ko, salamat, at nalikan niya ako. Gusto kong sabihin sa kanya, gusto kong malaman niya na ayoko matili kami bilang magkaibigan. Mahal ko siya, pero di ko masabi at di ko alam kung ano ang dahilan. Makalipas ang maraming taon, nakaupo ako ngayon sa simbahan dahil ito ang araw ng kasal ng matalik kong kaibigan. Pinanood ko siyang sabihin ang makatagang, oo, tinatanggap ko. At tuloy na nagbago ang kanyang buhay. Kasal na siya sa ibang lalaki. Gusto kong maging akin lang siya, pero wala siyang gusto sa akin at alam ko yun. Pero bago pa sila makaalis, lumapit siya sa akin at sabi niya, nakarating ka, salamat. At nalikan niya ako sa aking pisngi. Gusto kong sabihin sa kanya, gusto kong malaman niya na ayoko matili kami bilang magkaibigan. Mahal ko siya, pero di ko masabi at di ko alam kung ano ang dahilan. Lumipas pa ang mga taon at ngayon nakatingin ako sa kabaong ng isang babae na minsan ay aking naging matalik na kaibigan. Sa simbahan, binasa nila ang kanyang diary nung siya'y nasa high school pa lamang. Ito ang nakasulat. Nakatingin ako sa kanya. Gusto kong maging akin lang siya, pero wala siyang gusto sa akin. Alam ko yun. Gusto kong sabihin sa kanya, gusto kong malaman niya na ayoko matili kami bilang magkaibigan. Mahal ko siya, pero di ko masabi at di ko alam kung ano ang dahilan. Sana sabihin niya sa akin mahal niya rin ako. Napag-isip-isip ko, sana nasabi kong mahal ko siya. Sana, at tuluyan ang tumulo ang luha sa aking mga mata.